nalaman yung number and all that na zero in know kung saan ang location mo. So, pero yun lang, para hindi na para hindi na alam. If there are any inquiries from hindi mo kilala, di ba? Mag-ingat talaga. And then, if you can, i-report na lang sa... And I think I'd also like to add, no? Kasi ito sa mga vulnerable. Meron din sa youth, no? Yung marami kasi yata nag-aano mga dating app. No? Yung mga dating app na yun, kung minsan nag-aanohan, bigla na lang, hihinga na ng pera, yung mga ganon. So please be careful sa mga dating apps, ha? So, sabi ka, kasi yung pinakita nila kanina, yung meron mga yung mga vulnerable, yung mga either yung medyo tumatanda na, or yung walang partner, yung mga ganon. So, nagiging vulnerable sila sa ganon. Lalo na pag may pinibigyan ng attention, ganon. So, it leads to other things na, pati financial, na rin. So, ingat-ingat lang yung mga single dyan, dun yung mga solo parent, yung mga ganun. So, please be aware that this is happening. Yes, ma. Sika ko ba?